Hey guys! Welcome back to my channel. It's me, Stelly. For today's video, gagawa ko ng isang full face using fake makeups. So, ako kasi, hiyang ako. Or, pwede naman sa akin yung fake makeups. Wala naman nangyayari sa mukha ko. Hindi naman siya nag-irritate. Depende naman sa inyo yan kung talagang sensitive yung face nyo. Para sa akin, hindi ko naman sinasabi na advisable na bumili ng fake makeups, diba? Pero, as much as possible, siguro wag na lang kayo bumili ng fake makeups para sure walang mangyayaring kahit ano sa inyong face. Let's start na. Nag-moisturizer na ako. Gamit ko yung Stelly moisturizer ng toner, everything. May fake ako ditong primer. So, let's try. And ito yung benefit yung best. So, ito yung the professional benefit. Ayan guys, look. Actually, na-try ko na yung original nito and sobrang iba talaga sila. Nung binili ko kasi to, hindi ko alam na this is a primer. Kasi nga wala pa akong alam nun. Tignan nyo guys, ito siya. So, ayun yung consistency niya. So, lalagay ko siya sa buong face. Buong face. Maputi siya, best. Hindi siya silicone type. Thick talaga siya as in. Medyo ano siya. Medyo malagkit. So, nalagay ko na yung primer using our fake benefit. So, for the base, meron ako dito ng foundation na matagal na sa akin. This is not expired. Hindi pa naman siya nag-vanish. Actually, this is a Kylie foundation. Wala namang foundation yung Kylie. So, ayan na yung product. Yan. Actually, natry ko na naman to. Naubos na nga eh. And, dati kasi hindi ko pa alam yung mga texture, yung mga kung ano ba yung cake, ganun, cake, nag-cake up, ganun, yung makapal. Basta ako, lagay lang ako nalagay. And ngayon ko lang na-realize na sobrang nag-cake up siya, tapos namumuo sa face pag nilalagay ko. At saka may amoy siya, hindi siya amoy foundation, amoy pabango. Sobrang mabango siya. So next is, since wala akong concealer na fake. Ay, meron akong concealer na fake. Okay, since wala akong concealer na fake, nasa baba and ayoko nang bumaba. Gamitin ko na lang itong Romantic Beauty Makeup Studio. This is a gift for me and I don't know if it is fake or just like that. Pero I think hindi siya fake. And I'm gonna blend it using a sponge. Para iset ang ating face, gagamitin ko ito. Set siya. 5 na ganito, then patong-patong. Tapos yung brand niya is Maybelline. Nakalagay doon 5 cake foundation, I think. Hindi ko alam. Then, yung amoy niya mabango din. MAC to. This is a MAC brow powder and it is in the shade number 2. Hindi ko alam kung may ganito ba talaga sa MAC. And ayan siya. Ubos na. Yung ginagawa ko dito, binabasa ko siya. So, hindi pantay ang ating kilay today. I don't know. Pero okay na yan. So, ang feeling niya para siyang clay. Yung clay mask, ganun. Next, for our eye makeup, meron ako dito fake. Itong like may on vacation palette. And then, itong Morphe palette. Ayan. So, puro more shimmery color. And then, sobrang ano niya. Sobrang lambot niya. Ayan. Ayan. Pigmented na natatanggal. Ayan yan. Tapos, ito din. Ito, may matte, then may shimmery. Itong sheen na ito. Ayan. Lagay ko siya sa buong eyelids ko.
Next, bubonggahan natin ngayon ang ating makeup. Gagamitin ko naman ito, yung brown ito. Lagay ko siya sa may ating dito sa outer. Hindi ko alam, basta dyan, kita niyo yan. Tapos, kukuha lang ako ng darker color. Gagamitin ko na lang to kasi konti lang naman yung ating... Konti lang yung kukunin ko, even though kahit hindi siya pigmented. Yan, dito lang ako mag-focus, tapos bibilog-bilog lang ako, tapos konti dito, ikakalat ko. Ayos naman, yung eyeshadow, hindi lang siya pigmented, pero mas maganda kasi yung hindi siya sobrang pigmented. So, hindi ka mabibigla and you can build up naman eh. I-blend natin siya dito para walang harsh line. Opaque harsh line. Ano yung harsh line? Sige nga, ano yung harsh line? Meron pa ako dito, ganito. Ito yung pinaka first ever na eyeshadow ko. Pero ito yung gagamitin kong kulay, mga beshi. Ayan. Tapos next, itong darker color. Konti lang. Yung dark color, yung darkest color. And then, dito lang sa mandang pangtungkil part. Ayan. Paganyan lang siya. And then, halo dito. Kasi yung start, tapos halo. Tapos dito sa may bandang ganyan. Ayan. Tapos ito yung salo. Kung i-blend nyo na lang ng ayos, i-blend nyo na lang yung blend hanggang sa makita nyo yung kulay na gusto nyo or yung blend na gusto nyo. Tapos, dadagdagan ko ng konting red. Actually, hindi siya red eh. May pagka red siya, pero medyo plum na light plum red. Next, maglalagay na lang ako shimmery colors sa gitna. So, meron na ako napili. So, ang gagamitin, nabasag siya mga bes. Ayan, hindi ko mapakita. So, ang gagamitin ko is itong shade na ito. Hindi ko mataas sa inyo eh. Ito ang shade na yan. So, ayan na yung sa gitnang part. Then, i-blend ko lang siya dito para walang harsh line using yung light brown. For the eyeliner, kinakabahan ako kasi hindi talaga ako nag-eyeliner. Kailan ba ako nag-eyeliner, ha? Meron ako ditong eyeliner na this is the Anastasia Beverly Hills eyeliner. Set to wet, and then meron din siyang mascara. Tapos may ano din siya, may pencil din siya. Ayun, tatlo sila. Konting eyeliner lang. Ayoko masira itong makeup ko. Ayun na eyeliner ko, I'm sorry kung pangit. For the mascara, ang gagamitin ko is itong mascara na Anastasia False Lash. Try natin siya. Sa mascara, masyadong malaki yung mud niya. For the contour, since wala akong pang contour, so ito yung gagamitin kong pang contour. Ayan. Yung ito. Ito pala. So, ayan. Tsaka, dati ko na rin ito pang contour nung wala pa akong pang contour. Maganda siya. O, diba? Pak yung contour natin, o. Wala akong fake blush. So, ito natin. Gagamitin natin. Itong dalawa. Magsamahin natin para pinky-pinky. So, ito, hindi natin ilalagay sa approach. Dito lang sa contour side, sa taas ng contour. Kasi masyado siyang pink. Hindi bagay sa ating look.
And then, ang highlight, marami akong highlight dito. Ayan. Sa set. Tapos, mayroon din ako nito na powder highlight. Tatlo sila. Magkakaibang shade. And mayroon din ako nitong yan, skinny dip na highlight. So, for today, ang gagamitin kong highlight, ang gagamitin ko is itong skinny dip. Kasi mas kita yung highlight niya kaysa dito na parang powder lang. Ito Sunkissed. Ito Glow Up. So, ito yung gagamitin ko. Para siyang powder lang na nag-illuminate lang sa akin. So, parang hindi maganda. For the lips, gamit lang ako ang more nude or more reddish. Meron ako dito ng dalawang Kylie. Ito, yan. Kylie. Kylie. Kala niyo yung ano, diba? Pero ayan siya. Hindi ko alam kung may ganito ba talaga yung Kylie. Pero ang shade nila is Coco K and ano ba tong shade ng mga to? Coco K and Dozy K. So, yung Coco K is ito. Ayan. Medyo orangey reddish. Sorry kasi naano ni Stephanie. Medyo pinkish siya na nude. So, ang gagamitin muna natin is itong dark. For the lips, masyado siyang sobrang matte. So, nagkakaroon ng crack yung lips ko. Tsaka hindi siya madaling i-glide sa lips. And then, itong light. So, I think this is the final look. And, all in all, maganda naman yung kinalabasan. And, yun lang talaga ang problema is yung sa foundation. Masyado siyang may something na nagti-cake up. And then, ayan, bumabakat yung mga lines ko. Yan, bumabakat. So, that's it for this makeup. Hindi ko sinasabi na maganda ang fake makeups. Kung bibili man kayo, make sure na paninindigan nyo. So, it's up to you naman kung gagamit kayo ng fake makeups or just go on with the original one, authentic one, kung afford nyo naman. But, I suggest na wag talaga kayo bumili ng fake makeups. This is not a real, talagang fake na fake. This is an SG authentic. Lahat ng ginamit ko, SG authentic. I don't know kung ano pinagkaiba ng fake sa SG authentic. So, yun lang guys. That's all for today. Thank you for watching and sana nag-enjoy kayo sa panonood. Don't forget to subscribe on my channel. It's me, Stelly. Follow me on my social media accounts which will be linked down below on the description box. Kung may mga suggestions kayo na video or recommendation, please comment down below kasi wala na akong maisip. So, yun na guys. See you on my next video. Don't forget, it's me, Stelly, and you're so terrific. Bye!